Okay, so at this juncture, pwede na po mahangyo ang atong mga halanggong mga pastors. Lumanyo din sa tubangan, ang lingkod. Aron sa pagdawat sa among mga pahalipay para sa inyo. Atong pakaan. Ako gihangyo si Sir Dan. Mag-assist dito sa taas, sir. So we have here a simple token. So this is a token of appreciation. So this is one way of expressing our deep gratitude for your dedication and love for this ministry. So we thank you so much for your life. You're such a blessing to us. And we love you all. Wala music? Atong pakakan ng balik. Okay, we have Pastor Edison Haujan. For Pastor Robert, thank you, Pastor. Pastor Jetna. Ako sa silang pictura, we're holding their token. Nino, magkayo oy! Welcome back! Okay, huwag ka lang napagisunod, no? Ang laging sorpresa para sa ilaha. So, napay mga regalo dito sa tubangan. O, gayron na po ni Dianda ang uban sa ilang regalo para sa atong mga pastors. So, pili na to yung sunod ang atong mga sorpresa. Atong mga regalo, atong isulod. Ikaw kayo? Okay, church, pwede ninyo kurang yung mga regalo gatong ipunan sa atong mga pastors din sa tubangan. Ako na yung request, no, si Jeffy, ang kapaghatag sa iyang sound presentation para sa atong mga pastors. Para sa cake.
No. Ikaw ay nagmula sa puso ng Diyos. Pinili ka niya maging tagapaglingkod. Kahit na minsan laging napapagod, hindi alintana dadaan sa pagmumulong. Di mo na ako ay sumuhay sa aking paglalakbay, ay iyong ginabayan. Kahit nasa likod ako kung minsan, nagpatuloy ka na ako'y pagsabihan. Lord, salamat sa'yo sa pag-ibig mo at sa iyong sakripisyo, Pastor. Hindi magbabago, basta man ako, ikaw pa rin aking pastor. Lumalaban kahit sa gitna ng problema, kahit problema ko ay iyong inalala. Ganyan kakabuti sa iyong mga tupa. Kapag may nawawala, ikaw napakaama. Pastor, salamat sa'yo sa pag-ibig ko at sa iyong sakripisyo, Pastor. Hindi magbabago, man naman ako, ikaw pa rin aking pastor. Salamat sa'yo sa pag-ibig ko at sa iyong sakripisyo, Pastor. Hindi magbabago, man naman ako, ikaw pa rin ang aking pastor. Ang pag-ibig mo ay pag-ibig ng Diyos sa aming lahat, ay di matatapos. Kahit sa lumayo ay babalik pa rin dahil sa puso ko. Ikaw ang mamahalin, Pastor. Salamat sa'yo sa pag-ibig ko at sa iyong sakripisyo, Pastor. Hindi magbabago, kahit naman ako, ikaw pa rin ang aking pastor.
pa rin ang aking pastor. Magdamag ko, ikaw pa rin ang aking pastor. Yeah, sunod at may isang mga announcement by So daw ay namuntag ko tanan. So daw una na dako gyud ko salamat sa subi nga Dios sa successful na buluhaton sa inyo, no? Una I am so happy, I am so blessed tungod kay kanang nag-participated ba ang mga tumakauban diri sa church tungod og ala ani nga buluhaton. Dayon sa pansad sa pag-layout, no, labi na sa pag-layout aning mga picture kanang naka-frame, no, o kaning diri sa tubangan na sa projector, no, kay Ate Karen, salamat kayo, no, ang Diyos dito na mga panalangin. Then of course, kay Ate Inuin, no, for her good, grabe yung suporta. Nakita din ako kaya yung suporta ka siya ang mga tungod kay hinigog mo siya sa atong mga pastor. No, tungod kay na-appreciate niya atong pastor. Then, and of course, sa kuha, salamat po ako sa ginawa ng tungod kay naka-share ko, no, sa kuha sa biyasin mo. Dayon, happy ko na nag-celebrate to all pastors, no, happy pastors Sunday, no, dahil lang, no, dahil dito sa pangalan dito sa nangit sa hindi mo Dios. And of course, no, sa to tanang members dito sa church na nakakaroon nagdulog kami ng selebrasyon. So daghang salamat sa inyo dahil sa mga financial na nabahin mo na na-invest, no. Ang Dios ato mag-uli, no, sa pilo-pilo ng panalangin. Tungod kay bigamit nato sa mga alagad sa Dios. No, ato itong ipapalit sa mga atong regalo para sa alagad sa Dios. Dayon sa itong music team, of course, no, salamat sa ang praise and worship team, and also sa itong pag-decors, no, kay Atin Gihapon at Rosemary, no, sa pag-decors pag-skirting, tanan, no, salamat sa Ginoo to make this day a memorable and a successful one. And of course, no, as overall chairman aning event, no, I am so happy to kay nag-cooperate mo sa atong mga plans para aning event. No, taas kayo nga mga panahon atong itanuan sa group chat. Nung nag-create group chat, aron sa atong pagplano, kasi hindi pwede nga ang PMTM ng kapag nagitay, we work together as a team, no? Nagitay teamwork, kailangan ng teamwork, hindi po pwede mahimo na po kung ako lang. Hindi po pwede mahimo ni Ate Karen kung siya lang. Kung labaw sa talang, hindi sa mahimo ni Ate Ingin kung siya lang. Ang kinahanglan din ta upang tinabangay, pag-cooperate, kung saan mga tungan na ipahimo, at kung himo din. I am so happy to kay muna ang atong outcome karon. Nalipay na itong pastor, and I know they are so blessed na tumagi pang hatag. Again, happy Pastor Sunday sa itong upat kalagad na haudyan, tulog ka haudyan, kung isa ka kasanagan. And yapon ang last, but next year, hindi na. Ito, happy Pastor Sunday kayo, Sister M, Ate Jen, at Pastor Dave. Salamat sa Ginoo. Dalay doon ang Diyos para sa katapusan. Yang himaya, bilog, kaduganan, at mga magpasalamat. Amen. Amen. Pupalakpak at usupis Ginoo. Ngayon ang Bible na you shall receive what the pastor's reward. Amen. So, nagtuo ko nga dayag ni sa Ginoo tanan, no?
Ako i-appreciate ang inyong effort. Of course, sa atong youth department, led by Youth President, Sir Dandin, and sa atong mga youth pastors, and of course, sa atong mga fathers, sa tanan na may cooperate, tanan nga niya karon, and of course, sa atong team musician. Nakita na ko ang improvement sa Ginoo ani nga ministry. Amen? Nga year after year, dunay increasing. And I'm pretty sure na by next coming years, doon na pa yung mga bagong utang buhaton sa Ginoo. Amen? So, salamat sa mga decoration, no? Sa mga program. Of course, Ma'am Andayan, family na ipadala ko sila sa Ginoo nga dako po tayo na kabahin ang ilang talent, no? Ang ilang pag-participate, ilang pag-support nato. Salamat sa tanan nga mga pamilya. So ni hatag higayon o kining sakripisyo sa mga nagluto, sa mga nagpugas, sa tanan nga inyong nabuhat, sa mga nagampo, sa tanan mga batanon, amen. O sa tanan nga niya karon nga naka-witness kitang tanan makadawat sa panalangin sa Ginoo. So tama po. Ang Lord o sa pagdiliganan, salamat sa Ginoo nga grabe din ang ilang heart, ang ilang pag-support sa ministry ng sa Ginoo nato. So dili na ko na maasoy, no? For the first time nga inani ang dimension karon nga celebration. Amen. Very surprising kay tanan namo. Ug salamat sa Ginoo nga nalipay ko makaigsunan nga tanan ta gamiton sa Ginoo. Amen. Nagkadaghan na itong mga pastors o nalipay ko ni Sir Dandin, nakita na ko ang tawag sa Ginoo niya. No, actually for the past few months nakita na ko. Actually, there is a church, itagaan ta sa Ginoo o spirit of discerning. Na-perceive na to kinsa mga tao nga na special calling. O gusto na ko, desire na ko kitang tanan nga mo get involved, mo cooperate. Kaya kana nga tawag, gusto sa Ginoo nga ma-enhance na, ma-utilize na, magamit na. Nakita na ko na there is a church, kitang tanan na special calling. Amen? So, kanang tawag ninyo, kabalo ko nga nasayod mo lang yung tawag. So, kinalan nga, matubagin na sa wali na to, kinalan nga naatay dedication, doon natay passion, anak, ato nang i-offer, ato niya patalit sa Ginoo. So, salamat ato ng pagkasit lang din nga nag-encourage na ito. So, salamat sa Ginoo sa iyang heart, sa iyang tawag sa pagkasit ka na ito. And of course, my beloved wife, itong pagpakan sa Ginoo. Na grabe rin sa magbilang sa mga programa na ito dire sa dagang mga ipangbuhat ko niyang kaigsunan. Sa tanan, amen! So, manindog ka mga kaigsunan, glory to God. Hallelujah! Let's sing a song, All the Glory Must Be to the Lord. All the glory must be to the Lord. Only He is worthy of the praise. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, overwhelming kayo ang gibuhat sa inyong mga katawhan sa ilang mga alagad. Ingon nga kami imong tagaan ani natahas. Ingon nga pastor ni inyong iglesia. Ingon nga servant ani buhat. Salamat sa ilang appreciation.
Ama, nakita nimo ilang kasitasin. Dayaw kanimo ang ilang sakripisyo, ang ilang gipugas, ini amount ni ilang gipugas karon adlaw. Tanan nga mga paghago, bisan ang ilang mga prayers. Tanan Ginoo nga may cooperate ani nga event karon. Mga simot nga agas, panahon nga nagasto, financial nga ilang nagamit. Lord, tanan gikan sa mga kabataan, mga young people, mga ginikanan, mga kalalakihan, mga pamilya. Salamat Lord sa ilang pinagod. Lord, for the past years, for 18 years, Lord, ano nga ministry, nakita na ako na imong hindi pa usuwan. O kini nga makinabuhi na imong reward na nila akong Ginoo uban sa kong pamilya. Salamat Lord na wala na kawang ang aming mga pagsakripisyo tumulog alam sa imong lawas. Salamat Lord sa tawag nimo as pastor. Thank you Lord for your word that being a pastor is a gift and it is irrevocable gift, Lord, to us. Father, I bless each and every family right now. That Lord, those who cooperate this event, those who sow their seed, Lord, right now, Father, as your servant, I decree and I declare that you will reap, Lord, 100-fold reward. You will receive a pastor's reward in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ang mo reward, Ginoo, ikaw, kay dili man ni kapalusina, kaya ang tanang butang di ka magkanin. But as your servant right now, Lord, he will receive a pastor's reward right now in the name of Jesus. He will receive more in the name of Jesus. He will receive 100-fold. He will receive 1,000-fold reward in the name of Jesus. Madawat nila, sumala, Lord, sa imong kabubuton, sumala sa katakos nga ilang gipugas. Amahan, salamat sa mga kaigsunan na naghago nini na event. Busa Ginoo ang ngayon kagayod na mong pasulungan. Ikaw ang Diyos, naghatag nilang paalam. Naghatag nilang guidance. Naghatag ng resources. Salamat sa malimbayan, Ginoo, na kombinasyon na nag-alaga nini na iglesia. In the mighty name of Jesus. Lord, ang ilang mga pamilya will be no longer be the same again. Lord, beginning today, I prophesy, Father, right now. I prophesy and I release, Lord, the riches of your abundance, of your blessings, the blessings that beyond expectation, in the name of Jesus. Thank the Lord for open doors. The doors of the heavenly realm will be opened wide and begin to pour out, Lord, so much blessings that there is no room enough to receive. The blessing that beyond the imagination. In the name of Jesus, mga imposibleng panalangin, mga kahibulungan, Lord, ilan yung masinati, ilan yung magdawat karon. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nagdeklara ko increasing blessing, increasing favor, increasing miracle, promotion, promotion, promotion. In the name of Jesus. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. Receive it, receive it in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, salamat na imo min ginipay karon. Dili lang kay kami mo nalipay imo mga lalaki. Nagtuto malalipay sa sila. Nagpugas, nagtanong, naglas, naghagot, nagsakripisyo. Hallelujah. Lord, your word says, blessed are those who give and who receive. Ulan silang naghanap. Kaya nagtawa. Hallelujah. The
ibang pulong na atong masugid karon. Gawas lamang Lord sa pagpasalamat kanimo. Atong di-appreciate Lord ang imong mga katawan sa Living by Faith Global Nation. Ang tanawang Ginoo na pamilya aming mga ministry makatawag sa iyong bahay double portion in the name of Jesus. Double portion in the name of Jesus. Lord, I command the angels of assignment to minister to them in healing miracles, in transformation. Right now, I command in the name of Jesus to bless the congregation. Bless the angels of the congregation. To praise them as well. To provide in the name of Jesus. To praise the every family. According to their needs. In the name of Jesus. Lord, thank you. You deserve all the glory. All the glory and honor. Power is given. Thank you, Lord Jesus. Salamat din nagawa sa kadaugan sa bendisyon o panalangin na among ginawa. Holy Spirit, salamat sa iyong ginawa sa among panalangin. Salamat sa iyong pag-surprise ka mo. All sa gagawin ko sa iyong panalangin sa iyong panalangin. Salamat, Holy Ghost! We praise you, we honor you. Salamat sa iyong panalangin. Ikaw sa iyong panalangin. Ikaw nagsanggap ka naman. All the glory belongs to you alone. Hallelujah. Mamaulit ni Lord sa nagawa. Sabay sa kabuhong sa kalipay. Sa kadagaya sa imong grasya at panalangin. Dalay kong kauyo sa nagkakasunod. Kalunin sa amin. Hallelujah. With the love of God the Father and the grace of His Son, our Lord Jesus Christ, and the communion and the power of the Holy Ghost be with us always. Everybody would say, Amen. Glory to God. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I can feel you, the glory of my King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with my life. I love you with the love. I love you with the love. Oh, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay. Mag-open na tayo sa itong mga gift. Open. Ang cake, wag na, nagtakilig na sila. Ang gamay daw, kaya. Ang kata daw, kaya naman, ang kata daw, ano si Jess, wala sa ang open. Ito kayo, hatagan na. Wala yung from na. Ako, abitaw.